For today's video, pupunta tayo sa PLDT na router. So, yung PLDT natin na modem is ZTE F 670 l Then, make sure na capital PLDT admin login. So, yan. Para magamit natin tong account na to. So, once na ano, meron tayong PLDT na admin na special yung password dito. Okay? So, yun. Password is the type natin. Admin PLDT. Tapos, yan. Once makapasok kayo, uh, makikita na yan yung list of one device nyo. Tsaka LAN device. Ito sa aking PC. Kasi ito nakakonect ngayon sa PC. Pero yung ituturo natin is paano ba yung parental control so, on so punta tayo sa internet para sa parental control tapos meron tayong parental controls dito so dito sa parental control is maganda yung currently naka-default by option so kung gusto nyo na lagyan ng ano to internet so for example uh, yung PC ko Elmer Shocks PC. Oh, may limit lang. So, Elmer Shocks lang. So, select from associated. So, ito, pag nakakonect na yung device, is yan, hostname. So, ito, Mac, Mac address ng PC ko. So, specifically dyan, Mac address. Then, yun, every day pwede akong every day magkaroon ako ng from from duration so every day so for example every day tapos gusto ko magkaroon ng internet from 8 a.m. hanggang uh, 5 p.m. lang so zero zero yan kasi 1700 hours so yun so anong mag wala akong ibig sabihin pag dito ban internet access. So, wala akong internet from 8am hanggang 5pm pag ganito yung rule ko. Kasi ito, MAC address base yung ano nya. So, for example, ngayon, uh, apply ko. So, yun. Data has been stored. Uh, make sure to turn it on. So, yun. Tapos, apply. So, yun. Itong PC ko, hindi na ako magkakaroon ng internet every day from 8am hanggang 5pm. Ban internet access. Kung gusto nyong, ayan yung ban internet access na. No? So, wala talagang internet connectivity. When it comes to ano man, URL blacklist. So, for example, ayaw nyong makipag Facebook from 8am hanggang 5pm, pwede nyo lagay dito. www facebook.com Okay? So, apply. So, ibig sabihin, uh, wala akong access ng Facebook from 8 a.m. hanggang 5 p.m. Pwede nyo rin i-all day. Kung i-all day nyan, hindi na talaga ako maka-access eh, Facebook everyday. Pero isi-set natin to 8 ng umaga maga leto ito kasi uh, 24 hours yung format. Kaya i-minus na lang ng 12 para sa PM. For example, 17 minus 12 is 5 PM. O 0, So, ganun lang pag set. So, kung URL blacklist, ibig sabihin, uh, hindi ako maka-access ng Facebook. Pero, other website like Google, pwede akong makapag- access. Kung whitelist naman, Facebook lang yung ma-access ko from 8 am hanggang 5 pm. Kung whitelist, while dito sa blacklist is hindi mo ma-access. Kaya blacklist yung tawag, whitelist is to allow. Everything is drop. Facebook lang. For example, gusto mo ma-whitelist si Facebook tsaka si YouTube. W youtube.com yan apply ka lang so dito every day from 8 am hanggang 5 pm yung facebook tsaka youtube youtube lang yung ma-access ko so ganun lang yung pag-add ng parental control. Kung ayaw nyo makapag-Roblox yung anak nyo, ilagay nyo yung URL ng Roblox. Uh, ano ba yung URL ng Roblox? Uh, URL Roblox for blocking. So, ayan. How to block Roblox. Ayan. So, ayan. Roblox.com So, lagay nyo lang dito. Roblox.com So, ayan. Apply. So, ayan. Lahat ng Roblox.com is a whitelist pala, maka-access to. Pero kung iba-blacklist natin, make sure iba-blacklist natin. So, ganito yung format na gusto nyo. Kung hindi nyo gusto makapag-Facebook, makapag-YouTube, makapag-Roblox yung anak nyo. Dito sa oras na to. Okay? So, for more questions, pag-comment lang sa baba regarding sa parental control ng ZTE 670. L ng PLDT. Specific modem po siya. Ha? Hindi siya applicable sa ibang ISP. Ito kasi is meron siyang firmware si PLDT. So, yun. Once na makita nyo yan, uh, ito palang specific sa PC ko. Kung mag-add ako ng another device, create new item, click ka rin ng ano, make sure na nakakonect sa Wi-Fi yung cellphone or PC kasi ito, isa lang yung nakakonect ngayon, so makikita pa rin na MAC address ko pa rin yung ano, sa PC ko so yun, pwede then um, pwede rin na ito i-off specific, for example, isang per device yung blocking nya so for example, itong device na PC, tapos mag-add ka dito ng cellphone, pwede may on yung sa cellphone, yung sa PC, off mo. So, kung meron kayong mga website na hindi ma-access, just turn it off. Itong parental control. Then, click apply. Click apply. Then, yan. Pag na ito, data has been stored, naka-off siya, okay na yan. Hindi na take effect yung parental control. So, yun. Maraming salamat sa nag-request ng content na to. Pa-share and subscribe na lang eto po yung specific para sa LTE. A ZTE 670 parental control. Simple but make sure na meron ring powerful yung ano natin. So, click after that, make sure na PLDT DT admin login na para meron kayong access sa buong modem na features. Ganun lang pag apply ng parental control. See you.